Paling bumaba? Pwede at alo. Ah, uri dito. Di pag naan. Sabi nga, di mo inaayusin. Ugarod. Kaya nga eh. Punta yun. Ugarod na tayo. Alam mo? Sabi, tamak lang ka. Papanam is sinta mo. At least maganda dito. Ganda. Sintaran boleh na tani madulas ah. Bar. Hindi awakan kita. Awakan kita mas safe. Nih. Hehe, ala yung aso. Sakit na ng kamay ko. Dapat niwan mo na yung aso. Shit. Teka lang, Berlin. Oh, Emeng. Joja. Nubos nan. Ano ba? Hindi ta. Oh, may ano pa din doon? Punta ka doon kay Kuya Ma? Magbutang ata. May spot doon pa oh. Pwede doon oh. Saan dito? No? Oh, totoo na. Bawang galing mo sa mga tao. Sam. Ay, makat nga siya. Oo, dito ka naman dito. Punta mo na doon. Punta ka na doon. Sige, tamal mo sa taaso. Tingnan mo si ating mo ah. O sige ah, mukhang natin mo tao. Bakit na dito ako pupuntahan? Oo nga, may kuwebo pa oh. Wala mo rin ditam. Oo. Hindi ginawa na siya. Tama na. Ay, oo nga. May butas ba to? May doon. May ito maliliit. Walang ganda dito. Hindi gan oh. Dito, Baka malalim. Sa ating mo. dito naliligo yung mga sirena eh. Ano to isda? Dunodin ko ni. Dito, bro.
Kututrat-trat yung ason. Oo. Wala bang kwandi? Dito ba tayo dahil kanina? Oo, yung kanina. Oo. Dito yung tinawag ko maganda. Ginawa po ka na. Taste the po, isang piraso. Huwag mo na kanyang aso tagpagkargardoran. Ipay niya, pagpay niya. May butas pa dyan. Yung nga ano. Oo! Wala. Kamputan! Yoya. Sundo! Yoya. Yoya. Come. Yoya. Yoya. Come. Yoya. Alright.